Bakit hindi nyo naman itry maglambingan o di kaya magbembangan? Ibibigay ko ang tatlong ideal Valentine's gift sa iyong jowa o asawa. Unang Valentine's gift kay jowa ay damit. Example lang to hindi ko sinasabing akin to. Ang underwear, usually kakagamit mo dyan, ang garter niyan ay lumuluwag. Ang garter niyan minsan pwede mo nang i-breakfast, parang bacon na ang garter. Kung ako jowa mo, after mong ibigay o iabot sa akin yung underwear, susuot ko yan para sa'yo. At unless gusto mo yung gusto mo yung maluwag na underwear ng jowa mo. Bakit? Mas okay ba na sumisilip? Sa pangalawa, mahal, na Valentine's gift kay jowa ay massage kit. Pwede naman yung mga accessory na gumagalaw ng kusa. Di ba? Yung pangmasahe na dinidiin-diin sa likod. Yun yung ibig ko sabihin. At ano pa ba? Mga essential oil, mga scented candles, at kung ano mang pampadulas pa yan. Di ba kapag pinangmamassage mo, iba yung hagod, iba yung bilis, iba yung kiliti. Kapag moisturized o di kaya lubricated. Syempre, di ba madulas ang pangmasahe? Oh. At ang pangatlo namang mahal na talaga nga namang Valentine's gift kay jowa ay staycation, di ba? Gulatin mo siya, mag-book ka ng room na talaga nga namang may good ambience, di ba? Hindi yung puro kwarto nyo lang ang inyong venue. Bakit hindi nyo naman itry maglambingan o di kaya magbembangan? This Valentine's Day, di ba? Sa may view. Ay naku, sinasabi sa'yo, malamig. Pero ang haplos niya, ang kiss niya, and at the same time, yakap niya ang nagpapainit with a view. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.